Tambayan ng mga remixer. Remix Exclusive. Asa akong kuan? Bahag. Matay ng orasan? Ha? Matay ng orasan? Lagot na ako doon. Matay mo na. Lagi ka itong buwang nagsasayaw ko dapyo. Ha? Itong buwang nagsasayaw. Nga ito ah. Angat nagag siguro buti gamay. Gamay. Nagawa ko kupra dili sa babaw sa unita. Itawag ko atong mga karga, may mga tabangki sa loob, galagot ko. Saday! Nalagay disco, day! Ikaw unsa? Kanungog ba? Ikaw unsa? Nalagay disco! Gusti, bining matawhan na, di akay, naglang kumain. Anong tubay mga taong buang, eh? Kaya ang tao, sige, magsasayaw. Karang mga tindahan ba, nagpatukar gani? Diyan nagdawag, sayo-sayo. Mura kong ikaw sayo. Ay, buang mo to. Karin ka buang. Di man siya hugog si Nina, pero ambot lang. Nga nagsayo-sayo to siya, nagpatukar mga... Nagpatukar nga, kuan ba? Tindahan. Ano ba sa'yo? Ano may sa'yo? Gingnan ko itong mga diskarga nga. Nga ako may disco. Nga ako kabalo.